tumulo. Try natin. Ha? Ta? Tara. Yung naiwan. Yung mga senior po, balak na pumunta rito, huwag na kayong tumuloy. Yung mga papa ko na naiwan sa baba. Aray mo. Ayun no, dun tayo. Skyrides. Ito po. Bakit po tayo ngayon ng Bundok. bundok dito sa People's Park? Ah. Nakakatuwa naman. Kung nagyayang pumunta rito, mama at papa ko, silang di nakapasok. Mama daw senior. Say tayo dyan. Lumuluwag ah. Hello mga katrops. Nandito na naman tayo sa Tagaytay. Walang magawa, pabalik-balik lang. Pahinga muna. Taas! Tayo sa Turi. Ayan. Ayan, daanan sa baba. Ayan. Mamaya sa Skyrides tayo sasakay. Dito tayo. Bossing. Maligayang pagdating po sa People's Park in the sky. Saan tayo dito? Dito tayo sa sulok ng Tadhana. Wow. Tayo sa batuhan para mag-udo. Dito tayo. Salamat. Dito na tayo sa Turi. Wow, ang ganda. Deep view. Wow. Yan, paikot yan. Ganda. Nababa na tayo sa pinakamalaking bato. Mamaya bubuhatin ko ito, ipagulong ko. Mali ka na. Yan, experiment challenge. Oo naman sila mama napagod. Hindi na umakyat. Dito na tayo sa Pilipinas ulit.
kahit saan kayo pumunta, Pilipinas pa rin. Ay tag-ulan. Dito tayo sa silong ng Tadhana. Market ulit. Ganun din pala, hindi rin pala sila makakapasok sa Skyride. Bawal dito ang senior.